sa lahat ng mga... Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit mancha. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato ang kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. ACS. May nagbago. May arte. May budget. Akala nyo lang yon. So solid. White rose papaya. Wow, white rose. White rose papaya. Wow, white rose. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. White rose papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with a white rose papaya. White rose papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Maagang balitaan, maagang usapan sa mga issue at balita kasama si Kuya Angelo Palma. Ones sa Magandang Umaga Pilipinas mula Lunes hanggang Biyernes. nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Nas extension sa DZRH at RH-TV. Sa Pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado, ano po? Mga balitang gigising sa inyong umaga. Mga balitang kailangan mong malaman. Mapapakinggan sa ACS Balita sa 2x2. Kasama sina Anthony Taberna at Jerry Baha. Lunes hanggang Biyernes. Tinesting, sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Pa rin ang ating mga eksperto. Dito lang sa Expert Opinion. Ito ang Better News. TNVS. Trending and isang kwento, iba't ibang anggulo. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang pangalawang bahagi ng ating palatuntunang State of the Nation Address 2026 series. At last Saturday, ang naging panauhin ho natin ay ang pamilya ng Department of Justice. Napakaraming mga magagandang kwento ang Department of Justice last Saturday. Kayo mga tatay at nanay natin at mga retirees, habang kayo kukuya-kuya, samahan niyo ho kami hanggang mamayang alas 9 ng umaga. This time, ang kausap natin ay pamilya ng Department of Agriculture. Nabanggit ko na sa inyo, nung ako'y batang-batang reporter, nakabuntot kay Vice President Doy Laurel maliban sa Senado, at laging tanong noon ni Vice President Doy Laurel,
Kapag kaya nagsasalita siya sa Rotary Club, Chamber of Commerce, local government units, even international institutions na nasa Maynila, lagi niyang itinatanong, are we better off now than we were a year ago? Palagay ko, yun din ang madalas itinatanong ng ating mga kababayan kapag sumasapit ang State of the Nation Address ng Pangulo na traditionally and by Constitution ay kanyang inihahayag tuwing ika-4 na Lunes ng buwan ng Hulyo. Ngayon, tatanungin natin ang mga kapamilya natin, mga kapuso natin, mga kasama natin sa Department of Agriculture, are we better off now than we were a year ago, about 4 years ago? More particularly ang itatanong natin, kumusta ang mga magsasaka ngayon? Mas maginhawa, mas maganda ba ang buhay? Kumusta ang produksyon? Kumusta ang tulong ng gobyerno sa kanila? Pabatian muna natin si Secretary Kiko Laurel na madalas yung nakikita sa TV na nag-iikot kung saan-saang lugar sa ating bansa. Secretary, magandang umaga po. Good morning, Cesar. At kasama ni Secretary Kiko Laurel, ang kanyang Undersecretary for Planning, si Undersecretary Asis Perez. Yusek, good morning. Good morning, Sir Cesar, at magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Kasama natin, hindi lang ho mga magsasaka, pero may kinalaman din sa aquaculture, sa mga pangingisda at mga mangingisda natin. Ang Undersecretary, ma'am, Undersecretary for Fisheries, Yusek Drews, magandang umaga ho. Good morning. Good morning, Sir Cesar. Si Yusek Drews, ma'am, kayo galing sa BIFAR, ano? Oo. Galing sa BIFAR, dati sa BIFAR. So, alam natin ang institutional memory niya. At makakasama rin natin ang Assistant Secretary for Operation. Tingnan natin, alalay sa amin dito para unawain ang ilang operasyon. Sapagkat yung Department of Agriculture, napakaraming attached bureaus. At napakalaki at napakalawak ng mandato. Assistant Secretary for Operations, ASEC Nicolas Manalo. ASEC, magandang umaga. Magandang umaga po, Sec Cesar. Uragon man ini. Sa mga naghihinanyog sa tuya, dyan sa Naga, sa Legazpi, Albay, Camari, Bicol Region, si Asik Manalo, sa Rong Bicolano. And of course, Administrator Larry Lacson, siya ho ang Administrator ng National Food Authority. Admin, good morning. Good morning, Sec Cesar, at sa lahat ng mga taga-subaybay po natin. Good morning po. Kasesar lang. Sec, kumusta ang mga magsasaka ngayon? Well, in general, I think okay naman tayo this year. Yung nakaraang harvest ng palay, medyo maganda ang presyo at mukhang kumita naman sila. Of course, yung sa Mountain Province may naging konting problema, but on the way to recovery na. But in general, I think okay naman tayo this year. Ang isang indicator lagi, Sec, no, ng mga kababayan natin, kung ano ang naitutulong ng gobyerno, magkano ang presyo ng bigas ngayon? At kung walang intervention ng gobyerno, magkano sana ang prevailing market price ngayon? Well, kung sa ngayon, last month, because of the price cap, napababa natin ang average price ng bigas to 48. Kung wala yung price cap na yun, umabot tayo siguro ng average of 55 to 58 siguro. So, yun ang tinututukan namin mabuti para maproteksyonan din ang mga consumers natin. No? Nung pumasok ang BBM administration, magkano ang presyo ng bigas? Bilihan ng bigas noon. Siguro, Admin Lacson, magkano ba yun? I think noong mga panahon na yon, medyo marami ding importation at saka mas stable noon. Hindi ganun din kataas. Mas maraming importation noon? Mas maraming may mga importation noon. At saka yung production mataas noon eh. Production mas mataas tapos ang importation, alright. Okay, Sec, doon muna tayo sa mga magsasaka. Pagka pinag-usapan ang magsasaka, dalawa ang tinitingnan, yung production at yung government intervention, yung tulong ng gobyerno. Mas marami bang nakuhang tulong ang mga magsasaka ngayon? Well, definitely, mas marami ngayon. Marami tayong binigay na cold storages. Of course, aside from the ayuda na fertilizer, tsaka mga pesticides, meron din tayong mga makinarya,
mga traktora, harvester, at dito sa administrasyon ni PBBM ay yung pinakamaraming nabigay na dryer. So far we have put up 150 dryers, no? The most in the last 40 years actually, in 3 years. Marami din tayong rice processing centers na natayo. Yung dryers pala, ang tatayo namin is 380 this year. Napakarami nun. Yung rice processing systems or centers, yun yung 150. Kompleto yun hanggang mill. Among others, may mga mega cold storage din, may mga ports tayong tinatapos, may food hub tayong gagawin o ginagawa. So, yung food system ngayon lang nire-rebuild itong administrasyon ng ating Pangulo. Bakit nakakonsentrate tayo dito? Post-harvest facilities. Well, ang pinaka-importante ngayon is not only production, yung kailangan kumita ang ating mga magsasaka at mga mangingisda. So, the way to do it is to give them the roads, the bridges, the ports, the trading centers, the post-harvest facilities, parang tuloy-tuloy na umangat ang buhay. Yun ang pinaka-importante, may value added, mabawasan ng traders, at yung farm gate price ng ating mga farmers and fisher folks ay tumaas. Ganun din, meron tayo sa fisheries na gagawin ng mga mega hatcheries, besides the small hatcheries. First time gagawin ito ng gobyerno in the history of the Philippines. 3 mega hatcheries to produce 1 billion fry of bangus and a few million tilapia and other species. First time? First time, sir. Nung nasa BIFAR kayo, wala pang ganito? Yusek Ases? Merong hatchery pero hindi mega, maliliit. Pag sinabi nating mega, tama yung narinig ko, 1 billion or something? Ang kakulangan, ang ini-import natin sa Indonesia ngayon is almost 1 billion pieces of fry. So, I said, why are we importing when we can produce it ourselves? So, na-layout na yung plan, napondohan na ng ating Pangulo yung NEP for 2027 na kasama ho to. So 3 facility to natin for 40 hectares, 1 in Luzon, 1 in Visayas, and 1 in Mindanao. Oh, okay. 1 in Visayas, 1 in Luzon, and 1 in Mindanao. Yes. So in other words, paano ho ito? Kailan ang completion, more or less? 2 years? I think we can complete it by end of next year. End of next year, yes. 2027. Ang ibig sabihin nito ay, ito yung, kung may cow dispersal tayo, ito yung dispersal natin para sa mga ipamimigay ito or paano ito? Most likely, subsidized siya. Mas maganda pa rin na kailangan na bumili ng may presyo ng konti para hindi yung basta-basta hingi lang ng hingi ang tao. So, at least at cost or a little bit subsidized. Pero importante lang ay mabawasan yung importasyon natin, produce our own for our food security. Aquaculture ito? Yes, sir. Aquaculture and ito? And mariculture. Mariculture, aquaculture. Yes, sir. Kumusta ang aquaculture, mariculture natin sa panahon ng BBM administration, Yusek? Aquaculture natin, umakyat siya. Ang percentage siya nag-akyat from dati 40-something% na siya ng production. Ngayon siya na ang advance. 52% na siya. At saka yung capture fisheries natin, 48 na lang. Pero dati, ang traditional capture fisheries ang malaki. Alright. Dati, karamihan sa dagat, kumbaga. Tapos ngayon, cultured na siya. Good indicator ho ito? Actually, Cesar, medyo overproduction tayo ngayon ng bangus eh. So overproduction din tayo ng tilapia. So talagang magaling na ang Pilipino sa pagpalaki nito at So now the next stage nga gagawin namin is we need to give them the post-harvest facilities like the pagtapa nito, pag-freeze nito, at kung paano rin ma-export ito. Overproduction ho tayo sa bangus, tama ho ba yung narinig ko? Yes, sir. Yung pala ang dahilan. Kaya yung 2 kong kaibigan pinadalan ako ng bangus. Yung kaibigan ko nasa Cebu, nagpadala sa akin galing sa Pangasinan. At yung kaibigan na ko sa Quezon, nagpadala rin sa akin. So,
overproduction ng bangus, which means yung presyo mas okay. Mas mababa. Tama ba ang understanding ko rito? Fair. Kasi hindi naman pwedeng mababa. Kawawa naman yung... Kawawa rin naman sila. Yung mga maging isda natin. Alright, so at least may maganda tayong unang indicator natin pagdating sa fisheries, tumaas yung production natin sa bangus, pero more importantly, mayroon kayong, anong tawag natin, mega or something? Mega hatcheries. Mega hatcheries, Luzon, Visayas at Mindanao. We are supposed to produce, say, by 2028, kung matatapos 2027, ang target natin is 1 billion. Fry. Ito ho yung pinalalaki. Similia. Oy, kabisado ko gumawa nito dahil minsan nagtsatsaga ako kami sa gilid ng dagat para kumuha ng... Noong 1970, so ginagawa ho namin yun, ng mga bata kami, gigising ng maaga, pupunta sa baybayin ng dagat, nakikita nyo may net, tapos kukuha. Ngayon, hindi na gagawin yon. At tuloy pa rin naman. Tuloy pa rin yun. Ganun pa rin yung tradisyon. Teka muna, mas tumaas ang produksyon natin ng isda sa sa farm kaysa sa dagat. Tama ba? Yes. Alright, mamaya siguro tatanong ko, may problema ba tayo ron? Of course, maganda yung tayo mismo ang gumagawa, no? Pero may problema ba tayo ron na parang humina yung sa dagat o mas lumaki lang talaga yung aqua and marine? Lumaki lang talaga din yung aqua, no? At, but I think we also have to conserve our oceans, no? For the future generations. Actually, meron tayong mga time area closure na in-implement nung panahon ni Yusek Asis sa yung BIFAR director. This coming, meron pa kami mga additional areas na gusto namin isara for certain times of the year for the breeding, para yung susunod na mga henerasyon ay bumalik yung lakas din ng ating pangisdaan dagat. And we're doing that ngayon? Yes. Yung closure natin, Luzon, sarado ka muna, Visayas, go, Mindanao, go, Visayas, sarado ka muna, Luzon, go. Pero parang gano'n. dadagdagan natin ng konti. Alright. Okay. Sa ating pagbabalik, itutuloy natin ang paghahanap at pag-aalam ng ilang mga milestone accomplishments ng BBM administration sa pamilya ng Department of Agriculture. Ilan muna ang paalala? This time. My name is Mayor Francis Israel Macobenta. I'm from San Diego. I'm an advanced clinician in neuro and spine surgery. As an advanced clinician, you have to make sure that you coordinate everything. Our goal is to have an optimal surgery outcome for the patient. Having MX3 in my life, taking it, knowing that this is in my body, it gives me a lot of confidence. MX3, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Fagton, amoy nakaka-joyful. Ang buhay ay sasaya, basta't busog ang pamilya. Kumeya, ibig ko sabihin masarap talaga. Kumeya 3Q Bihon, masarap talaga. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo.
Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa. Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na tumitmancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm Fab Con. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Kaya gamit ko, Charm Fab Con with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulog-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulog. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fab Con. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng unique toothpaste. With Max Protect formula, help stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try unique maximum fluoride protection para max alaga, max protektado. ACS. Galalala Fabcon. Galalala Fabcon. Ang bango ng sampayan. Tara na magsayawan. Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful. Galalala Fabcon. Galalala Fabcon. Ang bango ng sampayan. Tara na magsayawan. Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful. Buklatin ang mga pahina. Pakinggan ang boses ng lipunan. Tunghayan ang mga issue mula sa ibang katayuan. RH. Alright, tuloy-tuloy tayo sa ating State of the Nation Address 2026 series. Ang panoorin ho natin sa umagang ito ay ang Department of Agriculture. Last Saturday ay Department of Justice. Next Saturday ay Department of Social Welfare and Development. Inaalam natin ano ang milestones, anong mga success stories ang naganap under the BBM administration in the past 4 years. Ngayon, balikan natin. Kanina na ikwento sa atin ni Secretary Kiko Laurel, ang namumuno ngayon ng Department of Agriculture, na ang isa sa magandang kaganapan ngayon sa fisheries sector ay ang pagtatayo, may pondo na. At inaasahang matatapos ang mega hatcheries Luzon, Visayas at Mindanao, at 1 billion fry ang inaasahan nilang magagawa roon, may pupunla roon para magamit ng ating mga mangingisda. Isang magandang balita pa kanina ni Secretary Kiko Laurel, tumaas ang produksyon ng aquaculture, mariculture natin. In fact, mas tumaas pa ito kumpara sa isda na nahuhuli natin sa karagatan. Secretary, kapag balikan ko lang ito, kapag dumarami ba ang produksyon sa lupa ng isda, no, kaysa sa karagatan, is it a good indicator? Well, ang maganda dyan is we can, as I mentioned, mako-conserve yung marine resources natin. Then it's a very good indicator na nako-control natin yung culture dito eh. So basically, on demand, we can increase and decrease the supply, no, when needed. For our food security, yes, this is a very good indicator. I understand marami ang ports ang gagawin natin. Anong tawag natin ho roon? Ngayon, ang tawag natin doon traditionally
originally is fish ports, but ngayon ang binago na ng DA ang category niya na agro ports na to, marine agricultural ports. So basically, lahat ngayon magkakaroon ng dedicated ports for agriculture sa major areas ng Pilipinas to cut down the logistics cost nga of our food at hopefully mapababa, tumaas ang income ng farmer, bumaba din ang gas bilihin sa mga consumer. Luzon, Visayas at Mindanao ito? Yes, meron tayong lalagay sa Abra de Ilog na mega port, deep water port, meron tayo sa Zamboanga del Norte, ngayon walang-wala doon. Sa Batangas maglalagay din tayo, meron din tayo sa Albay. Dahil imagine yung ating fertilizer sa buong Mindanao, pumapasok majority sa Davao lang. So ito dadalhin mo pa all over sa Mindoro. Ang Mindoro fertilizer in bulk binababa sa Bataan sa Subic, tapos tinatrack pa all the way to Mindoro. So lahat yun masosolve natin yun hopefully by the time na matapos ang administrasyon ni BBM. Ngayon din lang ho ginagawa ng isang administrasyon yung ganitong type of investment sa agrikultura. Ibig sabihin may pondo ka na rito, Meron Secretary? na sir, this year. Start this year. Magkano ho ba ang budget ng Department of Agriculture na inabutan ng BBM? At magkano na ang budget ngayon ng Department of Agriculture? From what I recall, nung the last administration, 100 billion ang budget lang at talagang ang laking ginawa ng ating Pangulo na dinagdagan ng budget to double na 200 billion ang budget ngayon. Talagang na kailangan. Actually, kulang pa nga yun, but then 100-fold increase is of course very welcome and siyempre sasanayin din namin yung DA na ma-obligate ito. So, alright, magkano ang halimbawa in the next say 2 years of the BBM administration, anong nakikita nating budget projection ng Department of Agriculture? Well, we should go up all the time. Gaya halimbawa ngayon, we're at the 200 level. Hopefully before the end of the administration ni President, buti man lang natin yung 250 billion level. Of course, yung fiscal space kasi talagang masikip. Pero ang maganda sa administrasyon na to, binigyan niya talaga ng mataas na percentage yung agriculture. Pag sinabi nating tumaas ng from 100 to 100 billion, ang ibig bang sabihin dito ay nakinabang din ang National Food Authority? Ibig sabihin, kumusta ang budget ninyo ngayon kumpara sa budget nyo bago naupo ang Marcos administration? Admin Larry. Well, Cesar, nung bago dumating yung PBBM administration, hindi po tayo binibigyan for infrastructure development. Since 1985 nga, sabi nga ni Sec kanina. Since 1985? 85. So, wala kayong budget for infra? Wala NFA? po. Wala Pag po. sinabi nating infra, ito yung mga warehouses? Dryers, milling facilities. So for the first time in so many years, nagkaroon po tayo ng budget na 5 billion noong 2024 at 5.363 billion naman noong 2025. At yun po yung kauna-unahan na inaugurate namin nila sa Kiko. Ito lang nakaraang Miyerkules, no, sa Iloilo. Ito yung napakalaking facility ng NFA. At 36 po ito, pinapatayo nationwide, 36. And at the same time, meron tayong nire-repair na 128 warehouses nationwide out of this budget na binigay po ng PBBM administration. Aside from that, ang binibigay po ay pambili ng palay, 9 billion. Pero nabigyan po ulit tayo ng another 2.176 billion for direct expenses. Napakalaking bagay po na tulong sa NFA. Kasi alam naman po natin, ever since ang NFA, lugi ng lugi. So binigyan po tayo ng pan-direct expenses na 2.176 billion. Okay. Naka-quantify ba natin kung halimbawa ilan ang gaano karaming mga magsasaka nakikinabang dito? Sa tuwing nagkakaroon ka ng halimbawa 36 na bago, tapos 108 na nire-repair ngayon. Once fully operational ang lahat ng ito, 108 and 36, pwede bang mayroon kaming idea ilang mga magsasakang Pilipino ang makikinabang dito? Definitely po, no? Yung kapag nakumpleto, ang target po natin
makumpleto ito early next year, 2027. Ito po ay karagdagang mga 925,000 metric tons na capacity versus our own capacity right now na nasa 500,000 metric tons. So it will double or more than double the number of farmers na nasa serbisyohan natin. Ang pinakamataas sa record na natin, nakaserbisyo tayo noong 2025 ng 72,000 farmers. Ngayon, kapag nakumpleto na po ito, dodoble po yun or even triple. Basta mabilis lang ang ikot ng ating stocks. Alright. Yun ang epekto nun. Okay. Magkano ang pagbibili ngayon ng palay ng NFA? Sa ngayon po, we are buying as high as 30 kasi meron pang konti-konti. As high as 30? As high as 30. Namimili kayo ng 30 pesos? Clean and dry palay. Opo. Pero ibahagi ko na rin po yung kasi, ginawa po. di ba lumaki ho tayo sa 10 piso, 8. Yes. Tapos happy na tayo sa 14. Happy na kami sa 14. Kahit yung commercial umaabot na ng 17, 19. So bumibili na ang NFA ng hanggang 30 pesos kada kilo. As high as 30 for some areas. Pero maganda po para ma-highlight natin yung accomplishment ng PBBM at ni Secretary Kiko. Pag-upo po noong 2024, ginawa pong flexible ang pricing ng NFA rice. Dati ho, nakapako yan eh. Nung dumating po si Sec Kiko, dumating kami, binago po namin, ginawang flexible. So namili po kami 2024 ng 30 pesos per kilo all throughout hanggang December. That was the first time in 5 years na bigla hong nag-jump yung ating buffer stock nung dumating po tayo nila Sec Kiko. 1 day buffer stock na pataas po natin ng 12 days. Nakapamili tayo ng 450,000 metric tons out of the target of 300,000 metric tons. So yun ang epekto po ng administrasyong BBM. Lokal na mga magsasaka ito? Local law huli. Hindi imported ito? Wala po. Yung binabanggit ko po kanina, sabi ko dati may importation kasi dati. Ang binabanggit ko po noon, NFA importation. Correct. Ngayon po wala. Kasi yung previous meron eh. Alam nyo, nung kung naalala ninyo, ang per capita consumption noon ay ni-raise from 112 to as high as 119. At nagkaroon ng importation ng NFA nung panahon ni GMA, Pangulong Arroyo, ng around 3.2 million metric tons. Malaking iskandalo na. Gobyerno nag-import noon. You're saying walang importation ngayon ng gobyerno? Wala po. Wala nang importation ng NFA. Ang NFA? Ang NFA. Tama ba ho ba, Secretary? Zero tayo because of the RTL. The Philippines has imported rice but the government did not import any rice. Paano ito? Kapag ka nag-i-import para sa ating mga nakikinig, kapag ka nag-i-import ang pribadong sektor ng bigas, hindi ho ba may regulatory function pa rin tayo? Kung kailan sila o pinabayaan na natin sa private sector? Yun na nga yung problema ng DA nung magpasok ko is naka-RTL tayo ngayon because of the rice tarification law. That law actually, of course may magandang parte ng batas pero may parte doon na papatay rin sa ating industriya kaya ang isinulong ng ating administrasyon ngayon sa Kongreso ay baguhin yung RTL at lalabas tayo ng bagong Rice Act that will manage yung importasyon na at a certain point na hindi siya masyadong makaka-apekto sa ating farmers at masiguro naman yung ating rice industry ay mag-prosper, pati yung mga millers, dryers at lalo na yung ating mga farmers. So yun ho yung kaibahan dito sa ating administrasyon at inaayos natin yung mga naging problema in the past na mga batas na hindi maganda ay inaayos natin ngayon. Kasama na rin yung nawala yung mga extension workers ng DA. Malaking kawalan yun sa agrikultura natin at sa tulong na ni Sen Kiko Pangilinan, ayan nagtutulungan kami ngayon at ang PBBM administration para maibalik yung extension workers ng
mas mabilis, mas madali at halos araw-araw nakikita ng farmer ang mga taga-DA nakatapat nila sa bukid. Alright. Bago tayo mag-commercial break, balikan natin si Admin Larry Lacson ng National Food Authority. Admin, in summary, ano ang nagawa ng BBM administration na tulong sa mga magsasaka sa pamagitan ng NFA? Ito pong pricers or flexible pricing, marami po sa ating mga magsasaka ang nung 2024 kumita 100,000 per hectare. Lahat po na nakapagbenta sa NFA. At ngayon po, nung sa kasagsagan na bumabagsak ang presyo, ang NFA ho, sinalo yung presyo ng magsasaka. Nung ang trader ay namibili ng 12, kami po ay nabibili ng 21, 22 hanggang 30 nga, sabi ko, sa tuyo. So yun po ang pinakamalaking epekto ng BBM administration sa ating mga palay farmers. And ano ang pangalawa? Ito pong ating bigas na nandito ngayon sa NFA, yun po rin po ang ating niro-roll out sa mga benting bigas. Meron na kung saan nakinabang po ang ating mga consumers, and at the same time, nakinabang po ang farmers natin dito dahil po nakapagpasok silang muli ng bigas dahil lumuwag ang ating bodega. Yung kadiwa ba, mas intensified na ngayon? Mas marami na ba ngayon yung kadiwa? Okay, discuss. Nung pumasok ako dito as the DA Secretary, mga 140 to 170 sites lang kadiwa. At karamihan doon, pop-up pa. Yung nandyan minsan, mamaya, wala. Parang bula, no? Ngayon, we have 800 sites operational. From 100 to 800? Yes. Nationwide? Nationwide. Ang target namin, minimum 1,500. So, dodoblehin pa namin yan, if not more pa. At dati ay nandyan, minsan wala. You're saying ngayon, tuloy-tuloy sila dyan ngayon? Tuloy. At least 4 days a week na operation. Sa mga hindi nakakaalam sa kadiwa, anong more or less ang laman nito? The Kadiwa is the program ng ating Pangulo na directing the farmer, na ninilink yung farmers direct to the consumers. No? So, technically, lahat ng farmer na gusto mag-join dun sa particular site, they are offering everything from the rice, fish, pork, chicken, and sa lahat ng mga commodities. Affordable? Na mas mura. Definitely. Na mas mura, and at the same time, direkta mismo galing sa mga magsasaka. Yes, yes. Alright, so ang magandang balita, from 100 to 800, at ang target ninyo ay 1,500. Yes. Alright. Or more. Sa ating pagbabalik, tingnan natin, kumusta yung lalong-lalo na ngayon Sabado? Habang kayo kukuyakoy, nagkaplano na kayong mamalingki, kumusta ang presyo ng baboy, ng manok, itlog? Mamaya sa ating pagbabalik, poultry, swine, piggery, pag-usapan natin. Anong status niyan ngayon sa ating bansa? Ilan muna ang paalala? This time check is brought Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch na mga sumusunod na makikita sa official
sa website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto. Ang Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila. Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy! Bawal Yan! Tuwing Sabado, alas 11:30 ng umaga. Dito lang sa DZRH TV. Tumunog na ang gandingan para sa kalikasan. Ang nagkamit ng parangal bilang Best News Anchor ay walang iba kundi si Angelo Palmones ng Magandang Umaga Pilipinas, DZRH Radio 666 kHz. We've got you covered. From the hottest hits, exclusive interviews, kilig to the bones fan meet experience, and hataw performances of your favorite stars. Set. Balik tayo sa State of the Nation Address 2026 series. Ang panauhin natin ngayon ay pamilya ng Department of Agriculture sa pinamumunuan ni Secretary Kiko Laurel. Kanina nakita natin kung ano ang intervention at subsidy na ibinigay ng BBM administration sa National Food Authority. Pero alam nyo kami mga magsasaka, kuminsan tagulan, umaani, kasi kung hindi mo aanihin, baka bahain palalo. So kuminsan tagulan, nag-aani. So anong ginagawa natin ngayon, Secretary Kiko, para sa mga magsasaka natin Luzon, Visayas at Mindanao, kayo hubay namimili na ng mga basang palay na halimbawa nagkabiglaan na magpa-ani ang mga magsasaka ng basa? Yung nabanggit ni Admin Larry kanina na investment sa NFA, ngayon lang yung una, we are building 36 new facilities, new systems sa NFA. Yung una nga, inaugurate na last week, and matatapos siguro lahat yan. Yung kalahati siguro by end of this year, tapos na. The other half by April next year, tapos na. Itong mga facilities ngayon, ngayon makakabili na sila ng wet palay or basang palay. Hindi katulad ng dati, walang capability ang NFA or minimal capability. Ngayon, we can buy up to 27%
ng 27%. ng aming binibining palay na wet nationwide. Of course, we want it to be 100%, but it's an ongoing hingi pa ng budget para maano yan. Anong pagkakaiba nito? Anong advantage nito? Yung nagkaroon kayo ng capability at lalawak pa ito, 36 na bago plus 108 na nire-repair natin na may kakayahan na bumili ng wet palay. Anong advantage nito? Ang epekto nito, Cesar, yung ating mga magsasaka, hindi na siya parang hawak sa liig ng ating mga traders kasi pagbasa ang palay mo, usually fast break yan, magsasaka dapat ilabas mo na yun. Binabarat ka ngayon? Babaratin ka ngayon. Eh kung meron kang option na NFA, malapit sa iyo, may drying facility. So mas mataas? Mas mataas mo may bebenta. Hindi ka ngayon magkukumahog-bigay sa trader, pumunta ka sa NFA, may capacity na si NFA. Yun yung malaking epekto na. Ano naman ang gagawin natin kung ang magsasaka, halimbawa, medyo nangailangan ng tulong, di ba? At naitanim niya na. Paano naman, may naitutulong ba kayo? Paano nito? Alam niyang aanihin, say, 30 days from now, anong pwedeng maitulong ng NFA dito? Ay, maganda yan ka, Cesar, no? Ngayon, in-implement na, kauna-unahan din sa NFA with the leadership po ng ating secretary at ni PBBM, no? In-implement po natin yung purchase order system. Ngayon pa lamang po, advance. Nagtatanim lamang po sila ngayon, nag-uugnayan na po ang lahat ng mga warehouses natin, mga tao natin sa baba. Nagpapalista na po, pumipirma na ang NFA, pumipirma na ang magsasaka, kailan ka mag-aani, ilan ang projected mong ani. Ito ang minimum price na bibilhin namin sa iyo, dalhin mo lang sa petsang ito. Hindi kayo lugi dyan? Hindi po tayo. Well, mahirap sabihin hindi lugi kasi lagi naman ang gobyerno tumutulong sa ating yun talaga yung role ng NFA, gobyerno, hindi naman natin hangad kumita dyan eh. Ang importante dyan, matulungan yung magsasaka. Alright. So, paano kung binagyo, Secretary? Anong safety net para sa mga magsasaka? Well, we are one of the most climate disaster-prone countries in the world. No? So, meron tayong kinatawag ng crop insurance na dinagdagan ng ating Pangulo ng pondo this year by additional 1 billion and next year ganun din. So, we have crop insurance for protection of our farmers. Although, siyempre, yung coverage niya, dating 20,000, tinaas natin ng konti ngayon, to 25,000 per hectare. No? So, at may chance pang itaas yan dahil meron kaming bagong programa na papasok in cooperation with the World Bank. So, at least we have crop insurance sa protection ng ating mga farmers and fisher folks. Asik Manalo, ulitin natin yun. Yung crop insurance per hectare, 25,000. From before po, the current administration, that's 20,000 per hectare. Okay. Dinagdagan nyo ng 5,000? 25,000. Saka, kasi sir, dagdag ko lang po, no? Kasi ang tanong ninyo, paano pag tinamaan ng calamity? Bukod po dun sa merong, national government provided yung quick response fund, no? Na almost 1 billion na nare-replenish po natin. Ang ating mga programa po sa DA, hindi lang po sa rice, no? Maybe it corn, maybe high value, maybe organic. Meron po din po tayong immediate na naibibigay. Una, ina-assess natin sa pakikipagtulungan ng ating mga local government unit, ina-assess natin yung condition. Pag pwede pa pong magtanim, magbibigay tayo uli ng binhi. Magbibigay uli tayo ng production inputs. Kung hindi na po pwedeng magtanim, titingnan po natin kung saan naman sila pwedeng, either pwede silang maipasok doon sa tinatawag natin sa DSWD na AICS. Pwede po natin ipasok doon sa programa rin ng Department of Labor and Employment na natupad. So, nandyan po ang gobyerno para tulungan ng ating mga magsasaka at may Hindi naman mga magsasaka lang apektado ng kalamidad, pati mga mangingisda. Meron din ho ba tayo? Kasama sila. Kasama ho sila ron. Yusek Asis, kumbaga yung template nito on a macro level, may safety net na ready ang Department of Agriculture? It's quite comprehensive. Insurance, direct support, at saka yung marketing support. Hindi siya isang it's an interplay of all factors. Even gaya ngayon, meron kaming work with DSWD nga. Meron din tayong trabaho with DOLE. So hindi siya DA acting alone. So medyo ako, I can say, kasi galing ako sa ibang administrasyon, yung pag-orchestrate kasi maganda kasi nagtutulungan. May convergence. May convergence. Mahalaga ng support. In other words, kahit sila mga magsasaka, hindi lang Department of Agriculture ang may mga naka-templated na suporta sa normal at hindi normal na sitwasyon. Alright. Okay.
punta tayo sa export, Secretary. Anong magandang balita sa BBM administration pagdating sa exports agricultural products, produce? Well, ang thrust at ang utos ng ating Pangulo ay palakasin talaga ang exports na kung kaya ng doblehin yung exports natin. No? Dun sa, of course, sa banana established na yan, sa pineapple established, but dun sa other products like mangoes, calamansi, durian, ube, at kung yung mga mangosteen, dragon fruit na mababa pa yung export natin. To make it double is maybe not too hard, no? So, not too ambitious. Not too ambitious. So maybe triple or target natin gawin triple or quadruple. Anong ginagawa ninyo ngayon? We put in a specialized unit, no, sa DA, which is export from 2024, and ngayon it's bearing fruit na, no. Number one is let's say sa okra. Isipin nyo, nag-export tayo ng okra pero meron pala isang makinang kailangan, yung nitrite testing na required ng mga buyer that the country did not have. So ngayon meron na tayo nun. Meron tayong ine-expand natin laboratories natin for pest resistance, residue resistance, no? So ngayon nakapag-export na tayo ng mangga sa Italy, France, Canada, and other. Dati ba wala? Dati wala. Ngayon lang naumpisahan yan. Of course, yung ube, I'd like to announce nga na the President has just approved additional funding for the ube industry, no, at the tune of about 300 million pesos for 2027. So, nako, malaking boost yan sa ube, and we want to be the number one in ube sa mundo. No? Of course, among others, meron tayo sa coffee, magaganda mga kape natin, at ang laki ng export potential natin na ngayon. I'm confident to say that we will achieve that very soon na makakapagtuloy-tuloy tayo ng export at maayos natin yung ating supply chain to be able to supply the world market. So tama yung narinig ko, first time ito na nagkaroon ng export office ang Department of Agriculture? Yes. Dedicated for exports? Yes, yes. At sila na rin yung, halimbawa, testing and of course, exploratory negotiation, opening of markets. Yes, yes. So dedicated. Hindi katulad dati na Department of Agriculture, may commercial attaché, kayo ay may dedicated office. At ito na yung nakikita natin. Yes. Na nakakabukas na tayo. Yes. Alright, so export. So ang trust ninyo, yung pinya naman, maliwanag na ho yan, di ba? Mangga, maliwanag na. At ang trust ninyo ay mabuksan ng iba pang merkado ng iba pang mga produkto katulad ng ube. Katulad din no, meron pa sa bigas lang. Yung heirloom rice natin. Okay. Yun dati nagkakabenta na tayo. Ngayon nawala. Kailangan natin ibalik yun. Dahil maganda yung heirloom rice na yun. Ang ganda ng story. Yung mga galing sa Banawe, sa Cubao. So, by next year, I intend to put that back on the map sa international markets and promote that. Isipin nyo, pwede mo ibenta yung 1 kilo ng heirloom rice ng 1,000 piso bawat kilo eh. Di ba? I mean, 1 kilo? Oo. 1,000? Pwede yan eh. Sa Highland ito? Oo. Wala ba sa atin sa Quezon ito? Wala ba sa Banahon nito? Bundok Banahon ito, Yusek? Meron sa San Francisco, tawag namin inipot ibon. Mapakasarap. Paano nyo nalalaman na gusto nila ang mga ganito? Well, I've gone to other countries and I've seen how it is marketed in Europe. Yun na nga, it's 20 euro nga per kilo in some sources. Actually, ang mangga natin sa Italy was initially selling at 20 euro per kilo. Tapos? Of course, ngayon, marami na ng export natin. Bumaba siya to 15 euro per kilo. So that's about almost 1,000 pesos yun eh. Alright. So may market talaga eh, that kayang bilhin. So pati yung Japanese rice, meron kaming proyekto ngayon, Japanese rice na natanim. Kung maganda yun, we will sell the Japanese rice to Japan. Di ba? Marami akong tanong pa rito, kaya lang sabi, mag-commercial break tungkol dito sa mga exports na to. Sa ating pagbabalik sa paket, ang gusto ko sanang malaman ng ating mga magsasaka. Kami nagtatanim ng ube para sa amin. Pag magsasaka kasi, hindi lang palay, hindi lang gulay. Kasama dyan yung ube. Yung bang mga ordinaryong nagtatanim ng ube ay may tsansa na magpa-export na at paano ang dapat gagawin? Mamaya sa ating pagbabalik, ilan mo ng palala.
Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion, tuwing linggo alas 3 ng hapon, dito lang sa DZRH TV. Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado! Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan, pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang ba sa good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malimit. Maraming salamat. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa Executive Session. Mabuhay ang Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy. Bawal yan. Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle, their favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon sa Match Point tuwing Sabado, 12:30 ng tanghali sa DZRH TV. Discount. At maraming salamat po sa inyo na ang Agri-Asenso hanggang sa susunod. 4:05 na po ng inyong paboritong programa ang DZRH Boom Balita ngayong araw ng Sabado. Sa pagbabalik tanaw sa 87 taong legasiya ng DZRH, napagtagumpayan na ng kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas ang iba't ibang pagsubok, kabilang na ang bangungot noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Impormasyong naihatid ng himpilang KZRH ang siyang naging kaagapay ng mga Pilipino at nakasama hanggang sa nakamit ang kalayaan. At nang muling mapas sa kamay ng mga Pilipino ang kasarinlan, nagbukas din ang panibagong yugto para sa himpilan. Mula sa KZRH na kalaunay naging DZRH, ang mga balita at impormasyon ang nagsilbing gabay ng mga Pilipino. Naging hudyat ito ng panibagong simula at patuloy na paglago, kasabay ng pagsilang ng mga programang nag-iwan ng bakas sa kasaysayan at sa puso ng bawat Pilipino. Sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Extension sa DZRH at RH TV. Samahan Sa pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayong pong Sabado, ano po? Tuloy-tuloy ang pagtulong. Tuloy-tuloy ang Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunang State of the Nation Address 2026 series. Last Saturday, ang finiture ho natin ay ang pamilya ng Department of Justice. Gayon ho ay Department of Agriculture. Sa susunod na Sabado, si Secretary Rex at ang kanyang mga kasama sa Department of Social Welfare and Development. Bago ako pumunta sa livestock, balikan ko lang yung ube sapagkat ako ho ay lumaki. Lagi kami may tanim na ube. Kung minsan nga hindi nga namin tumatanim, tumutubo na lang eh. Nung na-publish ho ninyo ito at na-announce ho ninyo, Secretary,
it's like a wildfire, no? Sa social media, sa mainstream media. In fact, ang aking executive producer, yun ang gusto nilang ipatanong sa akin, ube. Para sa mga ordinaryong nagtatanim ng ube, more or less, anong indicators ng mga ube na pwedeng i-export? Basically, ang pinaka-importante base sa mga processors na na-meet namin is yung kulay. It has to be a darker shade of purple, no? So the DA, mas violet, kumbaga. Yes, so the DA will be coming out with a color chart to identify this, no, in the next month siguro nandiyan na yan, from yung white, yellow to the different shades of purple, para then we will identify yung talagang shade ng purple na gusto ng international market. Ang focus natin dito ay hindi lang local consumption but international market. Export, sir, ang pinaka-importante. Pwede bang ito, ang tawag ba natin dito high value crop? Kasama na ito sa high value crop natin, Yusek? Tsaka gusto ko lang i-advertise. Mababa ang glycemic index kasi ng ube. Ibig sabihin? Magaling sa diabetic, maganda sa nutrition, slow, So it has multiple benefits, not just the flavor, kaya kailangan i-highlight din natin yung health benefit nito. So better than kamote? Well, actually, yes, better. Kasi yung kamote, medyo mataas ito, 20 to 23, yung glycemic index nito. Mababa masyado. Noong isang araw, nagbunot ako ng 3 puno ng kamuting kahoy. Bawat isang puno ay napakarami talaga. At yung 3 na yon, isang timba, puno. Yung ube, alam niyo naman gumagapang ho yan sa ilalim, di ba ho? Sa ilalim. Yung breed nito, yung klase ng pananim, pwede maging accessible ho ito o paano ho ito? Well, yun na nga, meron tayong pondo at dagdagan pa ng ating Pangulong. Ito yung 300 million. Oo, na we will be creating nurseries, no, for para ma-propagate ito ng mas marami pa para ma-serve natin yung needs ng ating farming communities na interesado mag-ube. Alright. In summary, bago tayo pumunta sa livestock and poultry, mayroon kang export office na ngayon sa Department of Agriculture. Yes. At nakapagbukas na tayo ng mga merkado, bagong merkado para sa export natin. And you're saying mangosteen, dragon fruit, tama ho ba? Yes. Kalamansi, mango, durian, ube, among others. Ang iba naman dito na export na dati. Ang bago ngayon, nagkaroon tayo ng iba pang mga market. Yes. Alright, international market. Alright. We go to corn and livestock. Pero livestock muna tayo. Kumusta ang manok, ang itlog ngayon? Well, sa ngayon ang manok for the year 2026 first half, medyo overproduction tayo. So healthy ang manok industry natin. Itlog din medyo malakas din tayo gumawa ng itlog, kaya ang next phase natin dyan is how to make liquid egg na. So kung minta meron tayong excess production, so we can preserve, keep, and transport it properly. Sa baboy naman, ang issue naman sa baboy is ASF pa rin, but then nakikita natin yung population ng baboy ay tumataas na rin slowly, and hopefully yung bagong vaccine ay ma-roll out na for commercial use, then that will definitely bring up the population of our hog sector. Alright. Kay Yusek Asis and Asik Manalo, under the BBM administration, maliban doon sa binagit ni Secretary, anong good news sa livestock natin? Sa livestock? Well, actually, it's a mix. Every time you have an increase in production kasi, meron yung corresponding effect, lowering of prices. Ang maganda rito, nababalanse natin. Yung we are able to balance. Ngayon, pag bumaba naman ang production, tataas ang presyo. Again, Consumer, kailangan mo but we have a mechanism now to really understand what it is. Ang mahalaga dito is, again, we have to admit that there are, good news is coupled with challenges. We are able to meet the challenge at meron kaming mechanism very clearly on how to respond to this. Alright. Okay, balikan ko lang uli sa itlog, overproduction tayo, manok, overproduction tayo. Generally speaking, good for consumers. Yes. Yung mga magmamanok at maging itlog, kumusta ho sila as an industry sa ngayon?
Well, in general, nakakausap na namin sila regularly. Medyo happy naman sila. Of course, they have to talk among themselves, I guess, the whole nation, dahil nga overproduction means bababa din ang kanilang kita. So we really have to help them. The government has Is this a business decision or policy also? A business decision, I guess, no? Yes, business decision. Medyo pag minsan napadami yung production mo, siyempre tatamaan kayo ng presyo. Pero ngayon, alam mo, bagamat sinasabi natin sobrang itlog, actually kulang ang itlog. Kung titingnan mo yung nutrition requirement. Kasi 100 million eggs lang tayo eh. 58 million eggs lang a day. Pero kung kukuha lang tayo ng tigi-tigisang itlog, kulang pa yon. So there is actually enough market for the eggs. At tama secretary, mas logistics yung problem, mas marketing. Kaya kung mapapansin mo, ang focus natin, hindi lang production ngayon, the entire value chain. So yun siguro yung kailangan nating i-highlight na value chain yung approach. Mapapansin mo kanina, pinag-uusapan ports, pinag-uusapan cold storage, pinag-uusapan natin post-harvest. Bakit? Kasi we're losing 12 to 26% of whatever we produce because of losses. Kaya mapapansin mo yung approach natin, not 26 but 36%. So kaya mapapansin mo, ang focus ng administration is not just production. Minimize losses. It's the entire value chain. That's the logic behind it. So yun yung good news dito. Alam namin yung problema, hindi lang production. Ang problema is the entire. Naintindihan ko na ngayon. Kaya yung binabanggit ni Secretary, dati, fisheries port or something, no? Ngayon, agro-port na siya. Yes. Hindi lang pala siya para sa mga ngingisda, kundi fertilizer, pwede na rin idaong doon. Yes. Itlog, manok, baboy, pwede na roon. Corn. So kayo ito. Yun. Yes, sir. I mean, Department of Agriculture ito. Yes, sir. And not the Philippine Ports Authority. Yes, sir. Hiwalay ito. Yes. Dedicated for agro-business, agro-sector. Yes, sir. Okay. Ilan nga ho uli ito? Well, look at it this way lang. Yung Japan, they have 2,700 ports na ganito. Dedicated for agro. For agro. Tayo, nasa 150 lang. But we're increasing that by another 100. No? So, at least na-highlight ngayon. Is this the first time? O ngayon ko lang ito narinig? Actually, is this the first time? Kailan ho natin na-convert yung fisheries port into agro-port? Anong pagpasok ko pa lang sa DA, yun na yung direction namin. Okay. So ngayon, pero ngayon, nare-realize na yung vision na yun na i-implement na. Pasok sa value chain na sinasabi nyo? Yes. Logistics. Logistics. Just to highlight, alam mo, may recent assessment ngayon yung ESCAP. Alright, what is ESCAP? Ito yung UN agency ito looking at food systems. Alam mo, from loggerhead, we're now a performer. Okay. 2025 assessment ito. You're referring to Department of Agriculture? Yes. Agriculture sector? No. We're referring to the food system. Food system. Okay. So, ano yung basis niya? One of the basis is our ability now to manage losses. And better logistics. Medyo complicated yung assessment process nila. Pero from loggerhead, naging performer tayo because of the, I would say, mahirap namang magbuhat ng sariling bangko. Pero kung titingnan mo yung assessment tools nila, related yun sa ability natin to manage logistics now better than before. Kasi nga malaki yung nawawala with post-harvest and logistics deficiencies. And address nutrition. And address mo yung nutrition. So, pati yung mga farming sector, agricultural sector, fishery sector, kooperatiba, corporations, individuals, alam na nila na kapag mayroon silang agroport in that area, pwede na roon idadaan. Di ba ho? Kaysa sa trader, pupunta sa trader, itatruck papunta ng Metro Manila, medyo mahirap-hirap yun. Halimbawa, yung example nyo sa Batangas, ang laki noon, hindi ba? Batangas, Marinduque area, maliban pa sa southern Tagalog, no? Pati yung the other side of Visayas na pupuntahan, yung pwedeng nakakatulong yun. You're saying meron tayong 100 yan ngayon? Yes, 100 plus. Yung 100 plus na yan, are they operational? Operational sila. And the core business is really agriculture port?
dati fish port, ngayon nilalakoy natin to agri-port na. Parang ito na yung hub mo. Pero ngayon, ang difference ngayon, linalaliman natin lahat. So, para mas malalaking barko, pwedeng magano. So, they have more scale, cheaper per kilo. Katulad sa Navotas, dating fish port lang, ngayon maglalagay kami ng agri-market na katabi. So ngayon yung mga produkto ng Palawan, Mindoro, Marinduque, Romblon, hindi na kailangan dumaan lahat ng Batangas kasi truck pa. Pwede yung barko na mula sa ports nila doon, diretso na sa Navotas. Then doon na sila magbebenta. May isda, may gulay, may karne, may ano, so kompleto. Yun ang advantage ng may institutional knowledge sa fishing. Fisheries. Alright. So pinalalaliman para mas malaking barko ang makapasok. So hindi ka lang simpleng gumawa. This is the first sa BBM administration na nagpapalalim tayo ng dagat ng fisheries port, fish port para maging agro. So nagpapalalim tayo ngayon para mas malalaki. O pasok pa rin doon sa value chain ninyo sa in its entirety, ano? Ang framework na namin is value chain. Ibig sabihin yun yung pag-iisip na tinitingnan mo lahat ng factors mula before production hanggang makadating sa plato. Mula sa seeds, sir. Mula sa seeds hanggang sa plato. Mula buto hanggang plato. Yung sa seeds lang, first time. Mula buto hanggang plato. Yung sa seeds lang, first time din magdatayo ang Philippine government ng seed system storage. Okay, pag-usapan natin yung seeds bago tayo. Paano nga yung seeds natin? Iba-ibang klaseng seeds, hindi ba? Hindi lang yung buko, itong mga binabanggit ho natin. Anong tulong ng department, anong bago sa Department of Agriculture dito? Kulang na kulang ang seeds natin sa bansa and marami dito imported pa. So ang thrust ngayon ng DA is we have to produce our own seeds. So nire-repurpose natin lahat ng DA stations, lahat ng ano, and meron tayong programang community-based seed system or nursery system for planting material. So ngayon parang we have to produce now our own seeds with our own research, ano, pati tissue culture. So that we can supply, and yun nga, magkakaroon tayo ng mga storage facilities na climate controlled in every region and target para to store these seeds. Para at any given time meron tayong mabibigay. Kung may bagyo nga, sabi ni ASEC, kung tumaan na bagyo, may bibigay kagad na seeds tapos kompleto. Para din mag-stabilize din natin ng lahat, katulad ng carrots, nung tinamaan ng ulan yung carrots, nawala yung carrots, wala naman tayong seeds na nakatago. So pinlant nila lahat cabbage, tapos nung nag-harvest sila lahat cabbage, bagsak ang presyo. So it's all about this is very much needed to manage everything properly. Alright, mula buto hanggang plato, may budget tayo doon, ASEC Manalo? Well, sir, nag-increase tayo. Yung sinasabing from 100 billion under the BBM naging 200 billion plus kasama yung buto. Papunta ng plato. Actually, kasi sir, sabi ko nga kanina, commodity ang ang support ng Department of Rice, corn, high value. High value, andyan na po yung itong mga gulay, tapos yung mga fruits lalo na for export. Majority po ng support ng Department of Agriculture ay production inputs. Seeds o buto, saka yung fertilizer, pesticides, including na po yung mga machineries. So, ang last po na napag-usapan yung sa livestock. Alam nyo po ba na 80% ng pinoproduce natin ngayon under the national support ng National Corn Program ay napupunta sa feed industry. Yung yellow corn po natin, pinaprocess para sa feeds. At ito po ay support sa livestock as well as sa poultry. So, dahil sa pag-increase ng budget, tumas din po yung nabibigay natin na support sa ating mga magsasaka. Ano po, yun nga, yung kung nagbibigay po ng hybrid o certified seed sa rice, meron din po tayong hybrid seed sa corn. Hindi lang din po, of course, yung white corn kasi ang napupunta sa feeds. Meron din po tayong white corn na binibigyan nga po ng support ni Secretary para din i-promote na maging staple, no? Para low glycemic din ang corn. So, ibig sabihin, dahil sa reach nitong budget na to, mas marami pong natutulungan ang ating gobyerno na mga magsasaka. Hindi lang po sa seeds. Of course, kung sa rice, meron tayong, with NFA, meron din tayong mga post-harvest facilities. Ganon din po ang corn. Kailangan din pong mag-invest sa post-harvest facilities kasi mataas din po ang post-harvest losses. Kung na-address po ito, bentahe po ito sa ating mga magsasaka.
saka sa consumer, at yun nga, directly din sa livestock natin. Yung kumakain ng manok, kumakain ng baboy, kumakain ng itlog. Support din po yan galing sa corn. So maliban doon sa binanggit ni Asek Manalo, ngayon nadagdagan na yung aking reminder. Yung ube, maganda yan para sa mga may diabetes, no? Tapos yung corn, maganda White rin corn, para sa white mga white corn, ano? White. Alright, pero production-wise, kumusta yung corn natin ngayon? Sa corn po, medyo kulang tayo in terms. Isabela pa ba? Region 2 pa ba ang Yes number po, one producer natin? Number one producer, followed by Region 12, followed by Region 10. Yan po tatlong region na yan, ang major corn producing, lalo na po ang yellow corn. Significant ba ang contribution ng Department of Agriculture sa sektor ng mga nagmamais under the BBM administration? Yes po. For the longest time, nasa between 4 to 5 billion lang annually ang support. Ngayon po, nasa 6 to 7 billion na. 4 to 5? Ngayon, 4 to 5 billion. Ngayon, Before? Yeah, 6 Now, to 7 billion. Alright, so tatlong region pa rin ang pinagmumulan nito. Nationwide din po, pero the major producing... Pero nag-i-export tayo nito, right? Kinakapos ba yung mga poultry natin, yung mga magbababoy? Yung feed requirement po natin, kung sa yellow corn ang gagaling, nasa 60% lang po. So may importation po tayo for the feeds. Pero pag white corn, sufficient po tayo sa white corn. Alright, okay. So, magandang balita ho yan. Mamaya sa ating pagbabalik, tingnan natin. Sa ibang sektor, halimbawa, yung aking paborito, National Dairy Authority. Kumusta na ngayon, kumusta ang production ng mga dairy farmers sa Pilipinas? Anong future mayroon ito? At anong ginagawa dito ng Marcos administration at iba pang area sa Department of Agriculture? Sa ating pagbabalik, ilan mo ng palala. This time check is... Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit mancha. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato ng kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal ang sebo. Tanggal ang bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. ACS. Tinesting, sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. May arte? May budget? Akala nyo lang yon. So solid! White Rose Papaya, wow! White Rose! White Rose Papaya, wow! White Rose! White Rose Papaya! May glow up with a White Rose Papaya! White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with a White Rose Papaya! White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful! God has helped us really develop that attitude of gratitude because we have so much to be thankful for. Being here in Canada. So we are here with MX3. I get to be so active in sports, but also doing this line of work. Even when we travel, when we bring MX3 with us, it's really helping us a lot. It's a must-have. Yeah. We never leave home without it. MX3 is our supplement of choice. Dito kami bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. If I get impeached, then that is my end. Tumutok sa pinaka-importanteng paglilitis ng impeachment court ngayong taon. Alright, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan special on Saturday at sa mga susunod na Sabado mula nung nakaraang Sabado, pinifeature ho natin ang key departments sa ilalim ng BBM administration at tinitingnan natin anong mga milestone, anong mga milestone, anong mga success stories in the past 4 years at pag-uusapan natin ano yung mga naging challenges, ano yung mga pagkukulang, saan tayo nagkamali at para makita natin ano ang susunod na dapat asahan ng ating mga kababayan sa susunod na 2 taon ng BBM administration and beyond pagdating sa mga sektor na ito. Alright. Sa mga exports, maliban doon sa nabanggit ko, Secretary Kiko, mangosteen, dragon fruit, of course, nag-open tayo ng market sa avocado, sa manga, pati na sa durian. Ano pa ang importante rito na pwedeng malaman ng ating mga kababayan na bago? Meron nga pala tayong thrust ngayon sa pomelo. Masarap po ang pomelo ng ating bansa at mukhang mabubuksan natin sa Egypt, sa Middle East, sa Japan, sa Korea at sa Canada. Mukhang malapit na natin maano tong export na to. Pag sinabi niyo yung pomelo, ina-address ba niyo yan sa corporate farming o yung mga kahit sinong nagtatanim ng pomelo? Kahit sino nagtatanim ng pomelo ang ating target supplier. Basta lang kailangan lang pumasa yung kanilang produkto sa testing sa lab ng residue, pesticides residue. Pag pasado siya, pwede na ilagay sa container, export na kagad. At marami tayong access na kinukuha dito at very positive at very soon ma-open up yung market natin for pomelo. Kasama ito, Asek Manalo, doon sa mula buto hanggang plato na tulong ng Department of Agriculture, yung seeds ng pomelo. Kasama ko ba ito doon? Planting materials po ang tawag natin. Planting materials tayo? Mga fruits po, planting materials ang tawag. Marami ba kayong listahan yan? Marami po. Actually po... makikita sa website, sa Facebook ninyo? Siguro po walang dedicated na isang website kasi ang implementation po natin dito sa mga regional offices. Pero po siguro dun sa mga certified na mga nurseries, meron po ang ating Bureau of Plant and Industry. Bureau of Plant Industry. Alright. Balikan natin animal industry bago tayo pumunta sa dairy farming. Tingnan natin. Yusek Asis Perez, anong latest natin under the Marcos administration? What's new pagdating sa mga sa animal industry? Well, ang pinakamaganda siguro, structural ito, na ipasa natin yung animal industry competitive enhancement law. Kung saan meron tayong dedicated na 20 billion pesos annually for the livestock industry for the next 10 years.
So ang equivalence niyan is 200 billion in the next 10 years. Dedicated yon. Dati ang pondo ng buong animal industry close to 4 billion annually lang yan. So ngayon, yung mga buwis na kinukuha natin sa lahat ng importation natin ng karne at iba pang livestock, pinupunta na natin, babalik na natin yan sa livestock industry para ma-develop sila. So parang dahan-dahan, kasi ang objective natin, eventually mawala yung import. So para mawala yung import, gagamitin mo yung pera na tax galing sa import para i-develop mo yung industry. So very structural ito, it will last long. This is not going to be for the Marcos administration. Beyond. Pero beyond. Sa buong livestock industry ito. Pag sinabi mong buong livestock industry, halimbawa, 1, 2, 3, 4, 5? Lahat. Baka, baboy, manok, tupa, itlog, of course, yung halal industry, malalagyan natin ng pondo, meron tayong 10% ng population Muslim, so dapat meron din silang pondo doon. So, this is going to be an encompassing program for the entire livestock industry. Pinag-uusapan natin ang baka, naikwento ko na ito sa inyo. Noong early 70s, sasama ako ng lolo't lola ko sa likod ng bahay namin at kukuha ng fresh milk. Umuusok-usok pa, ililipat yan sa baso at papainom sa akin. Pero alam niyo, madalas nating narinig na yung gatas natin na nakukuha ay imported 99%. Ano ho bang bago sa BBM administration, Secretary? Well, unfortunately, majority pa rin ng ating gatas ay imported, but from 99% imported ngayon nasa mga 97% na lang, at hopefully pagka ang trust namin ay mababa yan to 94%, 93% before the end of the BBM administrator, or conservative yun. Anong bago sa NDA? Anong bago sa isa sa hindi ko makalimutan yung isang batas ni dating Pangulong Joseph Estrada, yung Philippine Carabao Center, para sa propagation ng carabao. Anong bago ngayon? Well, number one, structurally inayos din namin through the new law, na yung PCC may specific function na siya and on research, and yung NDA would be more developmental. Pangalawa, yung dating wala tayo masyadong stock farms para sa mga baka. Ngayon we have 5 stock farms na. Actually, we want 16, but para maparami din, meron na tayo tinatawag. First time ito? First time. Stock farm? Stock farms. Dati walang ganyan ang NDA? Dedicated for cattle, for dairy cattle, wala. Ngayon lang, oo. Okay. Meron tayong sex semen segregation machine, the first time in history ng ating bansa, na parang pag ginamit natin tong sort natin yung semen ng then 90% ng lalabas doon is babae. So para pag nag-artificial insemination tayo, maparami natin kaagad yung babaeng population ng baka at kalabaw, so that we can produce more eggs. Kasi tandaan natin, ang kalabaw at saka baka nanganganak once a year lang. So kung hindi natin gawin to, baka mas marami kasi lalaki kaysa babae. This will... Ngayon, predetermined na, no? Medyo 90% ang chance na magiging babae yun. So technically, malaking boost sa production yan among others. No? Ilang farm ang ine-expect natin na mabubuo under the... Yung stock farm is 16 ang target. We already have 5. Alright. Ang katapat mo, Yusek, ito yung mega hatcheries. 3 lang kailangan mo. But is that 3 lang o initial 3? Tatlong mega? Malaki na yung 3. Malaki na yun. Hindi na Luzon, Visayas at Mindanao. Luzon, Visayas at Mindanao. Yung pagdating natin sa baka, Luzon, Visayas at Mindanao. Per region yan. Per region? Per region. So ang target natin mga 18? 16. At least 16 na. At least 16. Alright. So ito yung bago ngayon. Alright. Pasok ito doon sa value chain na pinapasok natin. Yusek Cisperes. Tsaka actually for this year, meron kasing initial 1 billion binigay sa NDA.
Yung 1 billion na yun, makaka-start na sila mag-establish ng mga bagong stock farms. Kaya hopefully, mabilis namin ma-achieve yung target ng department na 16 dahil may initial 1 billion Then under the yung 5 bago yun. under the law. Plus additional 1 billion pa. to complete pa. Alright, okay. So, pagka pinag-uusapan natin itong mga numero, naka-quantify natin kung ilang mga magbabaka o ilang mga farmers, generally speaking, ilan yung mga farmers na makikinabang dito. Sa ngayon, ilan bang farmers mayroon tayo? 3.4 million? No, 10.7 million. 10.7 Kasama na po million. doon yung fisher folks. Kasama na yung fisher folk doon. But overwhelming majority, Rice. land-based. Land-based. Rice. Pag sinabi natin rice, mga ilan yan? Nasa 6 million po. 6 million. Tapos, may problema yata tayo dyan. Dabagat yung mga nagkaka-interest na mga... kukunti na yata nagkaka-interest ngayon? Or tama ba ang figure ko? Sa farming? Well, depende, no? Tulad sa let's say sa yung mga onions, medyo rumami nagka-interest na recently, di ba? Then sa heirloom rice nga, I noticed na marami din gustong in general, I think with the new facilities with technology like yung tinatawag nating greenhouse technology, marami din na nagkaka-interest sa mga hydroponics, smart greenhouses and all of that, but still it is a challenge, no? Lalo na sa yung mga traditional farming areas natin like rice, but I guess ang pinaka-importante for me, kailangan kumita eh. Tingin ko pag kumita, then the mas attractive. Mas attractive talaga eh. In other words, we did not worry kung ang average farmer ngayon ay mga kaedad ko or mas bata sa akin ng konti. Tama ba? Yes, alam mo, sa tingin ko, ang trend naman worldwide, bumababa talaga yung number of farmers. Kasi mechanized na tayo. Kasi mini-mechanized natin. Hindi naman masama yun. Alright, good. Ang mahalaga ay yung kung sino man yung matitira sa farming, kikita sila. Kasi farming is a business. You have to make them generate income for them to stay. Kaya yun ang target ng department talaga, palakasin yung kita. Very good. Ng farmer. Binuksan yung ating ideya ulit. Ano? Mula buto hanggang plato, yan ang intervention ng Department of Agriculture at iba pang government agencies. Pero pagdating sa mechanization, halimbawa ng agrikultura, ng fisheries, mamaya pag-uusapan natin, anong bago sa Marcos administration? Marami ba tayong pondo na ipinagkaloob o inilabas o inilaan para mechanize na ang farming natin? Marami bang traktor? Marami bang mga sa pangangisda? Maliban pa sa ikwento kanina ng National Food Authority at ikwento kanina ng Secretary. Pag-usapan natin, mechanization ng agrikultura, ng fisheries sector. Ano ang bago sa Marcos administration in the past 4 years? Samantala, ilan mo ng palala? Special. Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit-mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fab Con. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulong sa bango ng charm. Kaya gamit ko, Charm Fab Con with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fab Con. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng unique toothpaste. With Max Protect formula, help stop cavities before they start, while keeping breath fresh.
Try Unique Maximum Fluoride Protection. Para max alaga, max protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Hola a todos! Saludos de Madrid, España. Ako nga pala si Hilal Barasin, 45 years old, isang negosyante at ito ang aking kwentong MX3. Iba yung trabaho namin as overseas Filipino workers dito sa Europa. Doon pumapasok yung benefits ng paggamit ng MX3. Ang MX3 capsule na to ay gawang Pilipino, nakaka-proud. Mabibili niyo to dito sa Madrid. Arriba MX3! Dito ako bilib! Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio